Alright! Ladies and gentlemen, one of the hosts of the Bubay and Tekla shows, Tekla! Isumpa ka mo. Anak ko pulo ka buok. Wala panganay hangtod sa bunso. Ano? Kamukhang kamukha ko. Okay, ay. Tanaw na ito patutuloy ninyo. Sulit na sulit. Alright! Ladies and gentlemen, one of the hosts of the Bubay and Tekla shows, Tekla! First time ko dito. First time. Ikaw nakarating ka ng hardcore. Actually, ang originate ko talaga is from Cebu. Kunya, kabalhan mo sa Mindanao. Orang doon lang sa kasing-kasing ang mga taga-Cebu. Ganun nga ganun. Because I'm proud being a Cebuano. Kaya pala alam mo, no, marunong magsalita. Oh, syempre Cebuano, pure. Okay, pagdating mo mga Cebuano. O kaya kami sa inyo na mga taga-Karukan. Baka may mga taga-lugar ninyo, batiin mo na eh. May mga Bisaya, Ilonggo, may mga Ilonggo. Batiin pa din. Yung gabi sa inyo matanan, mga Ilonggo. Sa mga Muslim, assalamualaikum
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganon, welcome po sa inyo. It's nice to be here. Oo, saan pinaghandaan mo talaga? Oh, syempre, piyesta ng Parkour ngayon. Kinakailangan, presentable ka. Ang sexy mo. Ha? Ang sexy mo. No? Tapos ang ganda-ganda mo pa tonight. Mahilong, Oo, ang ganda-ganda mo. wala, buang. Kanina mini-makeup ang half. Alam mo, iba yung glow ng mukha mo. Ang ganda mo talaga nga. Maganda ba si Jenna? Magpalak pa ka na nasasabi maganda si Jenna. Ang ganda mo, tama doon ka. Oh, talikod ka. Ang sexy, oh. Oh. Grabe, oh. Parang si ano? Harap ka. Harap. Oh, parang Maui. Sakit sa? Maui. Maui Taylor? Maui Tunisia. Yoho, yoho, yoho! Sabi ka ni, kumakakakira. May mga ismis na dapat, narin na sa bawang ismis. Tira ka na, barato, pasta, walay, hasul. Alam mo, nakakalawa ka talaga. Bakit ka doon laging diniligit si pangalan sa iyo, Mami? Hindi kasi kapit bahay, kasi mamili sa Jensan. Ba't ano bang nasa Jensan? Kuya DJ, paki-tone down ko yung pillar natin para maintindihan din ang awit. Bakit tayo kasi mami sa, sa Jensan? Kapit bahay mo? Oo, as in atubangan sa buong balay na ni Mami D. Halos ka dito. Oo. Talaga? Marami nga nagsasabi eh. Ano? Tekla, kapit bahay mo talaga sa Mami D? Bakit? Oo. Bakit ganyan kayo pare-pareho ko mga itsura? Ano sabi mo? Nabae ko nakagin sa mong lugar. Walang lamangan. Ang lumang? Tumbak. Oo. So kung mabiro na, comedy nights na, so komedyante po kami. Biro-biroan ang tanan kasi hindi mo sanay, mabiro namin kayo, magbanta, makatangon niya sa gawas. Oh. Hindi mo mag-success. Bakit? Hindi may mga tulog. Pero ikaw proud ka, Bisaya. Oo, pag kayo ang Bisaya. Kasi tungkol kay ang Bisaya or Cebuano lang, ang may katalak sa Guinness Book of World Record. Na? Nakuha, ganang sa dialect. Oh, ano sa dialect? Ano yan sa dialect? Oo, sa amin ka na, yung salitang, isang salita ang daming meaning. Ha? Katulad na? Oo, sa Bisaya, yung amin ang salitang peace, ang peace pwede mukha. Oh, Ang peace. peace kapayapaan. Ang peace isda. Oh. Ang peace kung saan ka nakatira. Ha? Peace 1, peace 2, peace 3. Ano ka? Naligaw ka? Peace 3. Ano ba? Ha? Ano ba? May salitang sok. So, Sa sok ang Bisaya, malambot. Pwedeng sabaw, pwedeng tabo, pwedeng sabuan, pwedeng soup, chamsi, Chapsi. soup. Ano ka? Yung Miss Universe? Oh. Oo. Ganon. Ganon. Parang ano? O bakit? Hindi mo ka masabing Ikaw taga saan ka ba? Hindi ka lang talaga. Oo. Kaya nakikita ko kasi kung marunong ka ng iba-ibang dialect, pwede ka nakakasalita ka dito. So gusto niyo mo tudluan ang Bisaya? Siyempre, para man lang kahit pa paano makapag... Ayaw mong sabaha, tudluan ako sa Bisaya. Talaga. Ano bang gusto mo sa Bisaya? Kasi dito lang... Cebuano. Cebuano, papunta pa lang kasi dito, dami ko lang kitang gwapo, papasok pa lang natin sa kanina, dami gwapo. Oo, Nonas Kakar, marami talagang gwapo din eh. Kaya nga, paano ako makakapagkausap ng gwapo kung hindi ako marunong mag-Bisaya? Siyempre, magpa-cute ka, Ganon. Parang ano? O bakit? Hindi mo ka masabing Ikaw taga saan ka ba? Hindi ka lang talaga. Oo. Kaya nakikita ko kasi kung marunong ka ng iba-ibang dialect, pwede ka nakakasalita ka dito. So gusto niyo mo tudluan ang Bisaya? Siyempre, para man lang kahit pa paano makapag... Ayaw mong sabaha, tudluan ako sa Bisaya. Talaga. Ano bang gusto mo sa Bisaya? Kasi dito lang... Cebuano. Cebuano, papunta pa lang kasi dito, dami ko lang kitang gwapo, papasok pa lang natin sa kanina, dami gwapo. Oo, Nonas Kakar, marami talagang gwapo din eh. Kaya nga, paano ako makakapagkausap ng gwapo kung hindi ako marunong mag-Bisaya? Siyempre, magpa-cute ka. Paano ako magpapakyut? Bigyan mo ako ng lalaki, magpapakyut ako. Alam mo na eh, gwapong lalaki. Kasi may gwapo din eh. Gwapo! Gwapo. Ano gwapo dito? Aha. Halimbawa na lang, pa-cute ka. Ay, hindi gusto ko may partner ako. O sige, maghanap ka. Ano ba yan? Sino gwapo? Ito naman yan, hugis ng dog yan. Gwapo! Sino gwapo? Saan? Volunteer. Volunteer lang, sila, sige lang. Para naman maganda na may punta namin. Angkol, gwapo. Sa kami
age limit po. Ugma ba ang medical mission? Bapo, ay. Ano kuya? Sige na. Di Sabi ba? na ito naman. Kasi ano lang, ikaitan na mo, tuluan lang ako si Adi o ka ng Cebuano, kaya gusto niya makatulog Cebuano. Oo, para kahit pa paano, may alam ako kahit konti. Sige. Ayan, gwapo ba yan? Dali. Baka na mas malayo lang ang gwapo yan. Gwapo! Palakpakan na ito, gwapo! Bagay mo to ha. Bakit? Kung makadayon mo, muramog ka ng kwan, muramog alamat. Alam mo, Yan. Akbay saya ha, akbay. Sino akbay? Ana ba, akbay? Akbay. Akbay na naman, huri ito naman. Akbay lang, akbay. Yan. Ah. Baka mag-aad siya. Okay. Bagay mong duha. Talaga. Muramog alamat kung magkadayon mo. Alamat. Si Malakas. Si maganda. Mas malakas. Alam mo, dapat na. Okay, ang sabay nung gusto niyo mga akwan. Siyempre, paano ako magpapakilala? Sasabihin yung gusto ko sa kanya. Siyempre, magkasalubong muna kayo. Sige, paano saan ako Kaya mag-aad? diri ka mo agi kuya. Pwede ba daw kuya dun? Hindi. Pero si kuya, gwapo na, pero may utak ha? Uy, sobra ka sa kanya. Okay, go. Inihahandog ng Car City. Hindi ang akong suliran. Balik ko lagi. Lights, camera, action! Paano mo na-eksena? Siyempre, magtatagpo kayo sa gitna. Okay, tapos, ganun lang. Tapos, papakilala na, ganun. O habang magkasalubong na. Ah. Kuya, maglagay ka ng piano lang dyan na music. Hindi ano ka ba dyan, kuya? Okay. Action! Maglakad ang lalaki. Dahan-dahan. Nang biglang nakatinginan. Tumipid si lalaki ng malakit kay babae. Lumapit si babae. Palapit ng palapit. Magkadikit ang kanilang tingin. Magkadikit. Palapit ng palapit. Palapit ng palapit nang biglang bumuhos ang ulan. Nasusunod mo sa balay. Nasusunod mo sa balay. Sa ulo ka. Ah. Ano mo nasa park kami? So, karon ibaw na niya ang interaction na. Okay, go. Magpakilala ka na. At paano sasabihin mo? Hi, kuya. Hi, kuya. Ako si Adi. Ako si Adi. Akong nawong. Akong mamo. Burak lubot. Turak lubo. Maganda yun. Sabi nun, ako si Adi. Ang mukha ko ay maganda. Okay ulit. Hi, kuya. Sumagot ka naman. Ito naman. Go. Hi, kuya. Wala namang gana to. Hello. Sasagutan ko. Hello, kinsan eh. Hi, kuya. Ako si Adi. Murag lubot. Hindi. Oh, ano ba? Tama ba? Tama? Ibay kayo sila kahit maganda ang mukha mo. Ulit. Dali. Kuya. Hoy. Nag-enjoy pa ako. Hi, kuya. Hi, kuya. Ako si Adi. Ako si Adi. Akong nawong. Akong nawo. Murag lubot. Murag lubot. Sakta ako, B. Saan ba ako, B? Please? Maganda yun. Talaga? Kuya, ano pangalan mo, kuya? Delmar. Mamaya kukunin ka namin, ha? Oo, narinig ka namin sa ospital yun sa mission. Palakpakan naman natin si kuya. Okay, sige. Ang ganda nung pinag-stay natin kanina. di ba? Oo, ang ganda ng waterfront. Talaga. Na-enjoy mo. Siyempre, Ano nagustuhan mo? yung kanilang service, Ano mga service? tapos yung mga rooms, tapos yung mga amenities, yung mga... Wow, amenities. Huwag mo amenities ka naman. Okay. Alam mo yung amenities? Sasabihin ko yan kung di ko alam. O, spell mo yung amenities. Wala na spill. Spell mo muna amenities. Amenities. O, Dali nga, kamay nga butang, padakong dahil niya. amenities. Amenities. O, spell mo nga. Kakala ko kung saan ang amenities. O, ano kayo amenities? Ano meaning ng amenities? Amenities. Kanang murag ko you are claiming something. Ano claiming something? Hoy, ayun yung naghilapti ha. Amenities. Ganon? Siguro hindi ka nakapag-aral kaya. Hoy, excuse me, Adi. I came from the prominent school and don't you ever underestimate Anong school yan? Sige, anong school? GSIS. Sa may gobyerno yun, hindi yung eskwelahan? Buwang school na muna. GSIS, hindi yung eskwelahan? Wala mga nag-eskwela dito kung nang nag-react-react ang ano na. Anong meaning ng GSIS? GSIS. Ano nga? General Santos Elementary School. Social ba yan? Classmate
kasi social ng SIS. Ano yung social yan? Hello, sa school namin sobrang prominente, mayayaman ang mga nakakapasok lang doon. Talaga? Oo. So, ibig sabihin may mga idea. Talaga? Oo. Kaya, ano? ID. Ew, Jules. Anong Jorlogs pag nag-aaral kami school ID? Pasok namin, school ID. Siyempre, minsan nakalagay sa gate ng school, no ID, no entry. Ew, baratuhang eskwelahan. Magkano may eskwelahan nyo? Anong pa? Guys, sa GSIS, guys, makasunod lang ko sa GSIS through DNA. Wow! Paano yung DNA? DNA, Paano nga? sa gate na yung machine. Oh. Hinawala ka. Oh. Pagkatapos? Kung baho, absent ka. So, madalas? Oo, ay, recess na kumusunod ka. Oo. Wala ka talaga, hindi ka talaga marunong eh. Kanina, Oy. amenities, di mo ma-spell. Hindi na amenities. Siyempre, sinusubukan lang kita kasi komedyante ko. Kapala ko kahit nung elemental sa to, kinsa man ang honor student sa to ang duha. Oh, bakit? Honor student ka? Oo, honor student ko. Paano ka naging honor student? Ay, kung musunod ko sa school, yan naman akong classmate. Good morning, Your Honor. Honor student ko. Kung talagang honor student ka, anong saan subject ka magaling? Chef! O, kita mo kahit yung mic, ayaw pumayag ng mic, di ba? Siyempre yung mga pang-listen ng mga subject. Sa English magaling ka. O English. O, simple yan natin, what is a noun? Siyempre gamay pa ko ako naging tanan ako, ha? Noun lang ay sintomi mo dyan, alam yung noun? Alam ko yung noun. Ano ay noun? What is a noun? Kung mas na ako na makabayad na sa kuryente. Hindi mo lang talaga alam yung Alam ko yung mga noun. Bobo ka talaga. Wow, nakabobo ka. O, anong meaning ng noun? Noun. Oh. What is a noun? Noun. The N is near. Noun yun? Noun lang yun. Oh, verb. Verb. Alam mo yung verb? Verb is an action word. So give me an example of a verb. Angry verb. Angry verb. Witty verb. Oh. Another example. Sige. Ito ang gamitin natin ang synonyms in the situation. Okay. Oh. Ayaw. Synonyms. Synonyms. Siyempre, tatanungin mo, kung kawatan na, buwak ka. Synonyms. Kung yung synonyms, ano yung antonyms? Oh, ikaw din sa sunod sa balay. Oh. Nagluloko mo ko. Lugod niya. Ayo. Synonyms. Mas, antonyms. Synonyms. Antonyms. Synonyms. Anong synonyms? Oh, ano pa? Synonyms, antonyms. Hello. Nagluloko mo ko. Alam mo kaya wala kang boyfriend eh. Uy, may boyfriend ako. Uy, Oo. hindi ka nagka-boyfriend. Kaya nga, sobrang tumaba ako ngayon. I'm so inspired kasi I'm blessed with a boyfriend right now. Wow, wala kang boyfriend. Nagsama tayo sa room, ni wala man lang nag-text sa'yo. Kaya Hoy! nag-video call. Hindi ko lang inano sa public kasi syempre ako na yung private life ko na yun. Wow. Pero i-share ako sa mga taga-parpar ang akong love life ko. Meron talaga? Oo. Wapo kayo. Kamukha siya ni Kuan ka ng kanito sa tikas ng Kuan channel. Kamukha ni Jig Cuenca. Huh? Bakit? Oo. Di ba si Jig Cuenca na dili gamay? Parang gagawin. Oo. Akong kuya dili sa tuma. So, wala pero sweet. Di ako nakugatan na ako sa physical na kuwan sa tao. As long as in love ko siya, mahal ko siya, I don't care. And I proud na i-present siya. Talaga? Oo. Nag-anniversary may nung niagin si Mama. Nag-anniversary kayo? Oo. Kita mo nag-anniversary na kayo, hindi mo lang naikwento? Ha? Pero kami naman. Saan kayo nagpunta? Wala. I-surprise lang ko niya sa akong condo. Talaga? Oo. Ano yan? Pag uli na ako, patay ang suga. Ay, talaga? Tapos? Yeah. Magsunod niya diya, nabuna ako mata. Oh, ay sabi yan. Yeah. Gizu. Ano? Gizu. Ano ha? Gizu? Ikaw rin bungi din rin. So na, sobrang ano man. Talaga? I was
Star City. Oo, kung wala kang sunog. Oh. Paano kayo pumunta doon? Siyempre, nag-drive kami ng kotse. Wow. Sino nag-drive? Ako. Ay, ikaw. So may pagdating namin, sabi ko, be, naog siya, kayo mo park ko, kaya di pa ko sanay mo park. Kahit ka niya. Oo, siya, ngi. Ang sabi? Sige daw, ngi. Ano? Kami, ngi. Ngi, asya. Ngi, asya. Ngi, asya, asya. Asya, asya, buk, gumanon. Sabi ko, akala ko ba kasya? Ano daw? Ang uang, may uno na asya. Oo, anya. Alam mo, siyempre, trip ka na, hindi na kayo Wala tulog. na, kasi siyempre, ayaw lang ng kotse niya. Suloy-suloy, may holding hands. Bumagana yung kotse mo kapag ganun Oo. ka. Yan, isa kayo sa dako kay First Well. Ay, parang ganun. Oo. Yun, That oo. was the most romantic na naramdaman ko sa boyfriend. Pagsakay niyo ng Ferris. Oh, hawak kamay kami ganyan. Wow. Makakuha na yung First Well of taas kayo. Oh, oh. Pag-akyat ganyan na. Inig na ako, muhiyak ganyan mo yan. Oh? Oo. Yan kung singgit ka. Oh, pagbaba. Pababa. Ay! Ako muhiyak singgit ko. Paano? Hmm. Ikaw, paano? Yung uyak mo? Ano nga yun yun, oh? Tinatabunan ako ng kuhaan, eh, baka para mag-rent niya. Paano? Pero, pag naok naman sa Periswell, guys, Oh. sobrang sweet talaga. Sobrang umiyak ako, talagang natouch ako, Kasi nga, lumuhod sa ano ko, harapan ko. Ay, talaga? Niluhod siya dahil. lumuhod siya. Na pagka naok sa Periswell, pag naok na mo, luhod siya dahil. Ay, pupupupos. Oo, sabi niya, Mimi, Oh. iyong-iyong na ako. Sige. Maya-maya natumba. Bakit? Hilo-hilo man guys. Hilo-hilo ko, tamami mo. Gusto mo makaluwa yung boyfriend mo. Pero nagulat namin. Ha? Bakit? Misunderstanding. Sabi mo kinakatahan ka nun. Oo. Bago matulog. At saka natatrabaho sa kanya sa call center. Hoy, paano hindi nga makaintindihan. Sumasagot ng phone yun. Paano sasagot ang phone? Eh, ganun nga masalita pag... Siya lang yung busy kong pag ayaw ko sapin. Paano yun? Yung ngok. Siya lang ang deliver. Diyos, paano sahod niya? So this time, kakanta tayo ng... Grabe, pawis mo, no? Oo. Tao ka pala. Una man, Ano na nasa ulo mo? huwag kang maingay. Bakit? Na ako pamilya din nga. Pamilya. Ilan pa kayo kapatid? Oo, siyang kami magkakapatid. Siyam? Ang Oo. dami nyo? Ano yung tsura ng mga siyam na yun? Sa siyang ka magsuon, ako lang na itsura. Talaga, nakarating ako sa inyo. Ikaw ang Oo. pinakapangit. Huwag mo akong inaano. Hoy, ako lang itsura mga pinsan ko yun. Oo, kapatid ko yung nakita ko. Ha? Makakalukay lugar nyo, walang signal. O bakit, bundok? Oo, kaya O nga. kasi sa bulubundokin ako ng Cotabato. Di ba saan kayo? Apit kawayan. Tapos, dinilindol, di ba? Oo, pero okay naman kami. Hindi naman kami apektado mayor sa Kasi, dito. bakit? Huwag may bintig siya mo, kahoy namin ng kuya. Ulit mga anak. So, sa mga magkakapatid, ikaw lang napunta ng Maynila. Oo, kay nangandoy ni makaabot og Manila. Oo. Ang akong wala ko magsuot, i-encourage na ako nga tulad Manila tol. Talaga. Suot sila. Ha? Oo, pero bandang kita, nag-back out ang walo. Bakit? Ano dahilan? Ikaw na lang matulog Manila tol. Hindi kami. Back out mo eh. Bakit nga? Nasuko ko. Uang mo, lugay na nato pangandoy na kaabo sa Manila, kanya bakilarte mo. Halal na mo, isang buwan na pala ni. Ano pinahirapan yung mga kapatid ko, pinalamin mo, grabe ka. Pero nakapunta ka naman ng Maynila, di ba? Oo, syempre, nagtupad yung dreams ko sa Manila. Ano mga nakakapanibagong pag pumunta ka ng Maynila? Wala lang, okay, yun ang... Hindi ka ba na-amaze? Mga bagay naman na meron na wala sa lugar nyo, meron sa Maynila? Hindi naman, kasi nung bata ako, sanay na ako sa, sa buhay syudad. Hindi, yung mga technologies, ganun. Ha? Di ba kasukay tayo ng elevator? Oo, ito, first time ko namin sa Maynila kasi taga-probinsya din siya, wa. Yeah. Oh, ati, matatakuan, tayo munutin. Huwag mo ko ano, kahit Ah. ako probinsya ko, hindi ako tanga-tanga katulad mo. Kulbaan siya, nagkurog-kurog. Oh. Sunod niya sa elevator. Oh. Siya, lati ka, asa ta magbayad. Buang. Kung sa magbayad, wala pang konduktor. Kasi tanga-tanga, umiinom sa drinking fountain, di ba? Oh, saan? Oh, sa inyo, ano sa school nyo? Drinking fountain? Oo. Wow. Ba't sa inyo ano? Sa amin, drinking fountain din, pero boys naman. Anong voice ko man? Di sa inyo, dapat tinatapakan. Oh, ganun talaga ang Pilipino. drinking fountain, tatapakan mo para lumabas yung water. Guys, sa GSIS, very high-tech. Ang Bakit? drinking fountain namin run by boys naman, computerized. Paano? Siyempre, pagka nauha ka, matubang ka sa machine. Oo. May storya ka. Ano nga? Train code now. Pagkat?
Pag ayaw mo na, ayaw ko na, stop. Ano? Lolo ko kami. So, Baka gusto mo na katabi sila. sige, kakanta ako para kay... And of course, I would like to thank our Honorable Mayor, Mercy Apura. Mercy Apura, Madam. Napaka naman po natin. The first Vice Mayor, Nice Apura. So, Nice dito sa Car yun ang kanilang pinaka-tagline. Ay talaga. Kagay naman. Hello po, Vice, and Mayor. Gaan kayo akong loob sa inyo from the view una. Bakit? Eh, ako'y kinanglan sa inyo, ha? Ay, nung nakita ka, ma'am, ang gaan-gaan ang loob ko sa inyo. Parang kayo yung mag-aahon sa amin sa kahirapan. Oo, ma'am, ako mama, nakaprinda. Kasi lang namin natin ko sa ulo ka. Bakit napilian kasi kung nanay ko o yung kalabaw.